Yo, Wardzo! Totoy Bato! Usa kaming gabi pag-usab, mga angkolog, mga anti. Tugutin sa ninyo na mga init sa tagkatahuran ni mga oras sa magandang gabi po sa mga gising pa ngayon. Ayan, yung mga nasa lansangan pa, no? Bawal po yung mga inaantok. Kasi pag napansin ng pasahero mo, inaantok ka. Lucy, yun na yung mong kigol. Ayan, nga, no? Yung balita nga kanina, mga kabisyo, no? Hindi ko nga alam. Wala pa tayong initial report pa lang, no? Dahil dun sa sunog po. Nasunog yung mga 19 ka mga sasakyan po. At yun nga, ang initial na findings po, hindi pa opisyal. Dahil daw sa damo, nasunog yung damo na mabilis na umusad sa pagkasunog ng ilang mga sasakyan. Mga 19 yung mga sasakyan na yun. At eto pa, baka naman yung mga may-ari nun galing pa sa ibang bansa, kaya galing sa probinsya. Yung problema kasi dito mga kabisyo, ito lang napansin ko rin, na mahirap pala sa panahon yan, no? Kung ito yung damong nasunog, no? Yun yung dahilan, abay, mahirap pala na mag-park ka sa isang sasakyan na hindi po sementado. Lalong-lalo na yung mag-iiwan po ng mga sasakyan, no? Dapat under the mango tree. Ibig ko sabihin mga kabisyo, klaruhin ko lang, dapat medyo hindi siya direktamente, no? At marami po tayong mga nabalitaan, hindi lang po sa Metro Manila, sa mga sa Visayas, Mindanao, na kung saan mas lalo pa yung mga nakakatakot kasi nga yung mga sunog galing sa mga grass fires, no? So mahirap pala. So, kung ikaw nasasanay kang magpapark sa isang damuhan, mahilig yung mga pumupunta sa damuhan, ha? Nako, mag-ingat kayo. May kalalagyan ka. Okay, no, pinag-usapan natin dito mga kabisyo ay tungkol dun sa ating mga appliances. Bakit ko po naisip appliances po yung topic po natin mga kabisyo? Kaya may mga bagay-bagay po kasi tayo na nakakalimutan natin na ito'y nagbibigay sa atin ng kaginawaan. Ito, maliliit na bagay lang itong mga appliances natin. Kaya nga, naimbento to ng tao dahil nga para magiging mas maginhawa pa ang buhay. At nakikita natin, maraming nagrereklamo na, mahal yung kuryente ko, Toy, di ba? Toy, malaki naman, bayarin na naman ngayon, mataas. Alam mo naman, yung comfort mo naman, hindi mo naman mababayaran yan, eh. Sabi nga nila, tsaka na daw tayo bahala na, Toy. Meron kami air condition unit pero hindi mo na namin gagamitin. Bihira naman yan. So, ito, knock on wood kasi madalas tayo, yung mga pag nagkakasakit na, doon lang mararanasan yung lamig po ng kwarto. Merong air condition unit, merong electric fan, hindi naman ginagamit sa bahay. Kasi nga, kalas ba? Wa na niya tayo diyot. Pero siguro, mali siguro yan, no? Kung meron tayo, siguro kailangan konting konting magtrabaho, magsipag po tayo para natin maranasan yung comfort, di ba? Sayang nga, may nabasa nga ako sa sobrang katipiran, naranasan niya yung comfort sa ospital. Pambihira naman. Sana hindi ganon mga kabisyo, ha? Okay, nabasahin na po natin sa mga nag-comment sa atin, pangalanan ng mga appliances na maaring mong makalimutang patayin bago ka lumabas ng bahay. Sabi ni Jun Yasay, hindi ko pinapatay ang radyo pag umalis ako kasi patay ako sa asawa ko kung si Totoy Bato ang nasa radyo. Yan ang gusto ko sa'yo kasi Lucy, yun ay mong kigol. Sabi ni Rogelio Pagdanganan Clara Jr., Plansa,
lilingunin ko pa kung nabunot ko ang plug. May mga bagay-bagay po tayo mga kabisyo na talagang i-double check po natin. Oo, eto, pinag-usapan na natin itong mga bagay-bagay na to. Pero napaka-importante kasi iwas sa sunog po ha. Kian Cuevas, sabi niya, kaldero toy bagong tinakangam og bugas dili pod mabiyaan kay og daw tibok silingan. Dili man ni sa appliances dong. Oo, pero sige lang kasi pinag-usapan din natin to kasi nung araw no, wala pang rice cooker, kaldero lang no. Ikaw, ang tanong ko nga kung magaling ka bang magluto gamit ang kaldero, sinaing na rice cooker na, di ba? Kahit nga magluto ng itlog, ilang minuto ba, Col? Ilang minuto magluto ng itlog? Pabukalan. Ilang minuto pag niluto mo? 10 minutes lang po yan mga kabisyo. Hindi po pwede yan masobraan kay mangingitim na yung itlog ha. Ikaw, Col, nasobraan na rin imuha, Col. Okay, no, marami pong salamat sa lagi pong nakatutoy sa atin. Dami pang mga nag-comment pero wala na po tayong oras. Ako pa rin na inyong Uncle Totoy Bato para sa ating programang Totoy na Love. Magpapaalam na po, no? Amping po, pirmi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!